Magandang umaga po sa bawat isa. Salamat sa Panginoon. Tayo po ay lumapit sa Panginoon sa umaga po na ito. Sabi doon sa awit, biyaya niyo'y sapat sa akin. Patuloy na sagana sa amin. Di man karapat dapat, marami man kaming pagkukulang sa inyong harapan, Panginoon. Patuloy nyo kaming tinatanggap. Patuloy nyo kaming pinalalakas. Salamat po sa inyo, Panginoon, sa biyaya niyo sa umaga na ito. Sa paglapit namin sa inyo, patuloy po kayong kumilos. Maunawa na ay patuloy nyo mga salita. Lalo na yung maalala ang kabutihan po ninyo sa amin. Napuri namin kayo, Ama. Ito po aming samo at panalangin sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen.
Hallelujah. Salamat po sa Panginoon. Ganda umaga po sa bawat isa. Kamusta po ang bawat isa? Tayo na mga anak ng Diyos ay hindi exempted sa mga problema at sitwasyon sa buhay na ito. Pero hindi dapat naapektuhan ng ating mga sitwasyon, ng ating pong pananampalataya. Amen. Dahil ang espiritu na nasa atin ay higit sa espiritu na nasa mundo na ito. Kaya anuman yung mangyayari dito sa mundo, mahirap man, problema, sitwasyon, at pagbagsak, kinakailangan na manatili yung ating kalakasan sa ating pananampalataya po sa Panginoon. Malinaw naman po, naririnig po ba ako? Salamat sa Panginoon. Lalo pa na ngayon na ang mga tao ay may ibang klase ng pag-iisip. Pag-iisip na kakatulad ng, no, sabi ng Biblia, ay katulad ng sa mundo. O ibig sabihin, pag-iisip na malayo sa kalooban ng Diyos. At minsan tayong mga Kristiyano ay nawawala ang kasiglahan na dumaranas tayo ng paghihirap at kakulangan. Kasi minsan nakikita natin na sa mundo yung kagalakan nila ay iba. At marahil yung laman natin ay naiinggit pagka yung ibang tao ay sumasagana kahit na hindi sila lumalapit sa Panginoon. Pero hayaan natin na sa umaga po na ito, sa ating pagbubulay-bulay ng kanyang mga salita, patuloy na lumago ang ating espiritu at kaisipan pagdating sa salita ng Diyos. And each time we study His Word, lalo tayong tumatalino, lalo tayo nagiging marunong, at lalong nabubuksan ang bawat isa sa atin sa mga katotohanan na magpapalaya sa atin. No, minsan nakakagalaw yung ating kamay, pero yung ating pag-iisip ay bihag ng mga pag-iisip na hindi nanggagaling sa Panginoon. Kaya pagka nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, nabibigyan tayo ng pagkakataon kung saan nabubuksan yung ating isipan sa mas malawak na pagkaunawa sa buhay na ito at pagkaunawa sa kalooban ng Panginoon. Sa Efeso chapter 4, verse 17, napakalaga ng mental transformation. Mental transformation o yung pagbabago pagdating sa paraan ng pag-iisip o paraan ng pagkaunawa. Sa verse 17, Efeso 4:17, sa pangalan ng Panginoon, iginigiit ko na huwag kayong mamuhay gaya ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Walang kabuluhan ang iniisip nila, verse 18, dahil nadiliman ang isipan nila sa pangunawa sa mga espiritual na bagay at sa kamangmangan nila'y nawalay sila sa Diyos. Nawalay sila sa buhay na ipinagkaloob ng Diyos dahil sa katigasan ng kanilang puso. Nawala na sila ng kahiyan kaya nawili sila sa kahalayan at laging sabik na sabik gumawa ng karumihan. Dito'y pinapakita yung klase ng pag-iisip na meron ng isang taong malayo sa Panginoon. O, sabi diyan, they are darkened in their understanding, no, nadiliman. Sabi niya sa English, being alienated. Yung kaisipan nila ay walang kahit anumang pag-iisip patungkol sa Diyos. At sa atin na mga tao, isa sa mga pinakamahalaga na makakilala sa Panginoon ay hindi lamang yung atin pong pagtanggap sa Kanya, kundi yung atin pong in the realm of the mind. Mabago yung pag-iisip. Sabi dito, they are darkened in their understanding and separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Kita natin na dahil sa katigasan ng kanilang puso, nadidiliman yung kanilang pag-iisip.
Ano ba klase ng pag-iisip ang ninanasa ng Panginoon na makita sa atin? Sabi ng Korinto, 1 Corinthians 2:16, ibinibigay dito na tayo mga anak ng Panginoon, taglay natin ang pag-iisip ni Kristo, sabi diyan. Kaya nakakaunawa na tayo. Sabi, where the Spirit of God is, there is liberty. May kalayaan na tayo ngayon. May kakayahan na tayo ngayon. Naiintindihan na natin ngayon yung kalooban ng Panginoon sa buhay natin. Naiintindihan na natin ngayon kung sino ang tunay nating pag-asa. At yun ay ang ating Panginoong Jesus. Ang plano ng Panginoon kay ibinigay sa atin ng Banal na Espiritu ay para baguhin tayo, buhayin yung ating Espiritu, bigyan ng lakas yung mahihina nating katawan, at ipasok sa atin, kumbaga i-download sa atin, yung klase ng pag-iisip na meron ng Panginoon. Dahil yung pag-iisip ng Panginoon is the highest kind of mentality or mindset. Kaya natin masabi yon. Dahil sa tindi ng dami ng, no, ang pag-iisip ng Panginoon, iba kaysa sa tao. Minsan, magpapakain ng Panginoon ng maraming tao, 5,000 tao, tinanong niya, Pilipe, tama ba? Tomas, paano natin mapapakain to? At ipinapakita ni Tomas yung klase ng pag-iisip na meron ng isang tao. Panginoon, 8 buwan na sahod, hindi kayan. Pero yung pag-iisip ng Panginoon, iba. Superior mindset. Iba na siya magpasya. Ah, kumuha kayo ng ano, baka meron tinapay dyan. Ama, salamat po. Hinati yung tinapay. Iba, yung kanyang pag-iisip. Minsan sinabi ng salita ng Diyos, pag-iisip ninyo kung gano'n man yung agwat ng langit at lupa, ganon kalayo yung aking pag-iisip. Nakakalungkot sa ating mga Kristiyano, minsan, lalo sa mga bago, at kahit din sa matatagal na, ay nauhulog tayo dun sa dati nating klase ng pag-iisip. Kasi mamuhay kayo ngayon, sabi niya, sa pangalan ng Panginoon, iginigit ko na huwag kayong mamuhay gaya ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Minsan, makikita mo sa isang Kristiyano, yung paraan ng kanyang pamumuhay, pagka mag-isip, parang unbeliever. Pagka mag-isip, magplano, parang walang mga bagay patungkol sa spiritual. Pagka mag-usap-usap sila, tungkol lagi sa pamamasyal, tungkol lagi sa laman. Pagka nagpaplano sa buong araw, ano kayang gagawin ko ngayon? Hindi man lang naisip na manalangin. O hindi ba, makikita mo yung immaturity in the spirit. Alam niyo po, kung talagang titignan natin ang pamumuhay ng Panginoon, minsan nagpe-pray ako at inire-reveal sa akin ang Holy Spirit, anong klaseng tao namuhay ang ating Panginoon? He lives in urgency. Makikita natin talaga, nagmamadali siya. Pero ngayon, ang mga Kristiyano ay mabagal. Ha? Pabanjing-banjing daw. Tulungan tayo ng Panginoon. Ang church, sabi minsan sa Revelation, gumising ka, gisingin nyo, namamatay nyo pananampalataya. Easy. Kung tunay na nasa atin ang pag-iisip ng ating Panginoon, makikita mo yan. Tuwing umaga, merong, yan lang kaya umakapanalangin. Anong oras kaya ngayong araw ako maring lumapit sa Panginoon? Anong oras kaya ngayong araw ako pwede mag-aral ng salita ng Diyos para madagdagan? Now, yung pag-iisip ay hindi po ito transformation na parang himala. Pag-iisip ay nababago the more you listen and obey the Word of God. So walang ibang babago sa atin. Ang Panginoon bumabago sa atin, pero sabi na ng
Roma chapter 12 verse 1, hayaan ninyong baguhin kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isip. Ibig sabihin, nasa atin pa rin yung paghaya. Palagi tayong tinatawag ng Panginoon sa service, sa fasting. Palagi tayong tinatawag na Holy Spirit sa mas malalim na pagbabago. Kaya lang, kung hindi natin ito hahayaan, magiging stagnant o mabagal yung ating mental transformation. May mga kabataan na dumadalo ng church, ang nasa isip ay puro laro, katulad namin dati. Alala ko nung kung titingnan ko yung Pastor Lem o Limuel Masaredo nung past 10 years ago, nung ako ay naglalaro pa ng computer, na parang yun ang pinakamahalaga sa buhay, yung makaisa, makalaro, namamangha ko sa tindi ng kamangmangan, sa tindi ng kamangmangan. But each time I read the Word of God, dalo ng Bible study, dalo ng prayer meeting, dalo ng revival, binabago ng Panginoon ating pag-iisip. Mental transformation is happens pagka merong isang mentor na nagtuturo sa iyo. So, yung mental transformation ay hindi yan bigla ka na lang nagkakaroon. It's either a man or the Holy Spirit. A man by the Holy Spirit or the Holy Spirit himself ang magtuturo sa iyo habang nagbabasa ka ng Bible, nire-reveal sa iyo ng Holy Spirit, o kaya bang nagbabasa kayo ng Bible, merong isang pastor na mas nauna sa iyo na nagpapaliwanag sa iyo. O kaya minsan sinabi ng Panginoon, walang estudyante na mas higit sa kanyang guro. No, napakahalaga noong fivefold ministry, no? Upang ihanda tayo sa maturity o sa paglilingkod, sabi ng Epeso. Diyan din 'yan sa Epeso chapter 4. Verse 11, ang iba'y ginawa apostol, iba'y propeta, iba'y mangaral ng magandang balita, ang iba'y pastor at guro. Ginawa niya ito para ihanda sa paglilingkod ang mga pinabanal at para lumago at maging matatag sila bilang katawan ni Kristo. So napakahalaga ng nagsasubmit tayo under authority ng mga spiritual leaders, ng ating mga magulang na malapit sa Panginoon. Napakahalaga na nagsasubmit under authority ang isang tao. Bakit? The price for learning, the price for change is humbleness, is submission. Sabi ng Panginoon, kung hindi kayo tutulad sa bata na ito, hindi kayo pwede sa kaharian ng Diyos. Kasi pagka hindi na bata, marunong ng mga tuwiran magpaliwanag ang isang tao. Pagkabata, sasabihin mo, alam mo ba, anak, basta practicein mo lang, matututo kang lumipad. At paniniwalaan niya ng bata. Alam mo, anak, pwede mo mong gawin to, pwede mong gawin yan. At paniniwalaan niya, tinatanggap niya lahat kung ano yung sinasabi sa kanya. Napakalaga na kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos, huwag nang lalabanan. Tanggapin. Sabi dito, dahil nadiliman ang pag-iisip nila sa pangunawa sa mga spiritual na bagay, yung pag-iisip na isang taong wala sa Panginoon o mga taong hindi nakakakilala sa Panginoon. Mayroong mga taong nagsasabing kilala nila ang Panginoon, pero ang totoo, malayo ang kanilang pagkakilala sa Panginoon. Hindi sila spiritual mag-isip. Live by the Spirit, not by emotion, not by your flesh. Salvation is free, but transformation, agastos ka ng oras, panahon, luluha ka sa harapan ng Panginoon. Lord, baguhin ninyo ako, Panginoon. Daantay ka ng pagbabago. Only prayer and fasting change us. Only the Word of God change us. At kailangan mong kainin yung salita ng Diyos para makakita ka ng pagbabago. Maging spiritual yung paraan ng yung pag-iisip.
maging spiritual yung paraan ng inyong pagdidesisyon. Sabi dito sa isang quote na nabasa ko, "Your destiny is shaped primarily by your decisions and actions, beyond receiving prophecies, prayer, and making wishes." Ulitin ko po, "Your destiny is shaped primarily," no, nakasalalay yung ating, yung hinaharap natin, hindi lang sa kung anong prophetic word na tanggap mo, kung anong prayer ang ipinatong sa'yo, kundi by your decisions and your actions. So kung sabihin na, ang kalooban ng Panginoon ang nasusunod sa buhay ko, eh paano ba yan, paano ang kalooban ng Panginoon? Ikaw nagdi-desisyon sa buhay mo. O sabihin, eto, ang propesiya sa akin. Hindi. Ang totoo nga, kaya Panginoon, binabago ang pag-iisip natin para hindi tayo umasa sa mga tao nagpe-pray sa atin. Matuto ka ng magpasya kung ano tama, mali. Lumago ka na, tumanda na tayo. Ginagawa tayo ng Panginoon, kagaya ng Panginoon. Hindi na inuutusan. Hallelujah. Isang tao ay malago kanyang pag-iisip sa Panginoon, spiritually speaking. Sila yung mga tao, hindi na inuutusan. Once a week, nag-ano ng fasting. Once a week, nag-ano ng retreat sa kanyang relasyon sa Panginoon. May ibang klase ng takbo ng pag-iisip. Hindi pagising. So kaya tayo mga masyal ngayon? O kaya yung mga movie ngayon papanood? May mga bagong labas na ngayon. Nakasalala, hinaharap mo, hindi sa prayer ng pastor, nung revival. Mahalaga yun, makapangyarihan yun. Pero kung prophecies are powerless, pagka yung pag-iisip mo ay hindi na-transform kagaya ng pag-iisip ng Panginoon. Every time an individual fails to decide. Yung decision making po kasi, hindi po yan sa puso. Nakakatakot pagka isang tao nagde-decide by heart. Palagi ko sinasabi ngayon, magdadalawang buwan na, at sa mga kasama ko dito sa bahay, sabi ko, pagka isang tao hindi mo maintindihan pagpapasya, hindi nag-iisip yun, nagpupuso yun. Pagka yung hindi mo maintindihan, biglang hindi pupunta, biglang pupunta, biglang aalis, biglang darating. Ano yun? Pinupuso niya. Nag-iisip siya sa pamamagitan ng kanyang emosyon at pakiramdam. Andyan pa po ba tayo? Malapit na po. Every time an individual fails to decide, they give the devil a chance to destroy them. Sa harapan ng mga sitwasyon, paano ka magdi-desisyon? Nakasalala yun sa mental transformation. Dahil hindi ka biglang, teka, hindi ko magalaw yung kamay ko, ha? Pinapalis ako ng Panginoon sa tukso na to. Ha? Hindi, decision yun. Decision making yun. Kaya kailangan salita ng Diyos. Pangunawa mo ang salita ng Diyos. Paano natin malalaman na isang tao ay proofs of transformation? Number one, the ability to make superior choices and or decisions. May kita mo isang tao, talagang binago na ng Panginoon sa paraan ng kung ano, kung paano siya mag-desisyon. Panoorin mo siya. Sa mga hirap na sitwasyon, paano siya mag-desisyon? Panoorin mo siya sa mga simpleng bagay, paano siya mag-desisyon? Panoorin natin. Panoorin natin ating sarili. Paano tayo mag-react? Paano tayo mag-decide? Pagka may mga tao gumagawa sa atin na masama. Ay isang tao na malago ang kanilang pag-iisip. Sila yung mga tao na makikita mo kahit na mahirap yung sitwasyon, hindi na ko-compromise yung kanilang pagpapasya. Pangalawa, the ability to gain dominance over your emotions. Yung paglago kung saan kahit na gusto mo nang manuntok, kahit na gusto mo nang gumawa ng mali, kasi, iba na nararamdaman mo. Natutukso ka na. Teka, hindi. Merong mga kapatiran tayo at naranasan marahil natin.
ganita ko eh. Ayoko muna mag-church. Yun. Immature. Pero yung pag-iisip na, kailangan ko mag-church kahit galito ako. Kailangan ko na magpatawad bago ako marap sa Panginoon. Ganun pag-iisip. Gain dominance over your emotion. Kung dinaan ng Panginoong Jesus sa emosyon at sa kanyang pakiramdam, iiwan niya na yung krus. Alam niya, Panginoon, alam niyo ba nababagabag ako? Pedro, gumising kayo, nalulungkot ako. May sabi niya, Ama, nalulungkot ako. Pero makikita mo yung dominance ng kanyang pag-iisip, but let your will be done. Hindi pwedeng ikatwira na, kasi yung panahon na yun, mahina po. Hindi. Decide. Gain dominance. May kita mo ang proofs, number 3, ng transformation sa paraan ng pagsasalita ng tao sa kung ano yung kanyang mga pinaniniwalaan na. May kita mo yan. Pruweba ng pagbabago sa isang tao ay paraan ng kanyang pagsasalita. Kung ano yung sinasabi ng tao, yun siya. Mauhuli mo sa paraan ng pagsasalita. Kung ano yung mga pinaniniwalaan niya, kung ano yung mga pinaglalaban niya. Nakikita mo na the ability to influence beliefs and mindsets. Makikita mo na yung transformation sa kanya, iba na siya mag-isip. Yung dating siya, hindi na siya. Sabi nga ng salita ng Diyos, anyone who is in Christ, he is a new creation. A new. Pero yung pagbabago, progressive yan. Salamat sa Panginoon sa oras na ito. Ang totoo, yung alibughang anak na lumayas, nagbago din siya ng pag-iisip. Kung hindi magbabago ng pag-iisip, ay isang tao, walang magbabago sa buhay niya. Lagi itong sinasabi pagdating sa business, pagdating sa tawag dito, networking, mga mayayaman. You need to change your mindset. Naintindihan, yung mga mayayaman, naintindihan eh. Kasi pagka iba na yung iyong paraan ng pag-iisip, katulad ng sa Panginoon, maapektuhan na yung pag-iisip, yung iyong pagdidesisyon. Maapektuhan ng iyong pag-iisip, yung iyong pagpapasya sa bawat araw. Tulungan tayo ng Panginoon. Eh, Pastor, paano po ba ako mababago yung pag-iisip ko? Magbasa ka ng Bible. Palitan mo yung music na pinakikinggan mo. I-surround mo yung sarili mo ng mga taong spiritual. Yung mga kasama mo, puro paano man yung pag-iisip? Paano ka mahahawa? Yung mangmang daw na ang kasama matatalino. Ay matalino. Pero yung matalino na ang kasama ay mga mangmang. Ay mangmang. Surround mo yung sarili mo ng mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Hindi, nakikipag-partner ka dun sa mahina din. Kaya pag-iisip ninyo, parehas na kayo. Pero kung ang kausap mo lagi, ang Holy Spirit, mahawa ka sa pag-iisip niya. Hallelujah. Walang pag-asa ang Kristiyano, walang pag-asa mga anak ng Diyos kung hindi tayo magsosubscribe sa kung anong ginagawang pagbabago ng banal na Espiritu sa atin. Kung patuloy na magiging buhay itong utak na ito. Sabi ng salita ng Diyos, huwag kang manangan sa sarili mo, karunungan. Magtiwala ka sa Diyos. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Tayo po ay manalangin. Lord, salamat po sa araw na ito. Nalangin ko po na mga salita ninyo ay patuloy na magbigay ng pagbabago sa amin. Kung meron man kaming nais na yumaman kami sa isang bagay, nais namin yumaman sa inyong mga salita. Nais namin yumaman sa pagkaunawa sa inyong kalooban. Nais namin yumaman sa pagkaunawa
ng mysteries of the kingdom. Yung mga bagay na ibinibigay niyo po sa amin ng libre, kung saan magbibigay sa amin ng dominance sa aming mga emosyon, sa aming mga sariling mga filosofiya. Baguhin ang salita ninyo lahat ng amin pong mga ugali at pag-iisip. Tulungan niyo bawat isa sa amin. Sa huling panahon na ito, kinakailangan makuha namin ang kaisipan ng aming Panginoon dahil nalalapit na ang wakas. At kung paano ang Panginoong Jesus ay nagmamadali, tulungan niyo nga na inyong mga anak. Magkaroon kami ng sense of urgency na malapit na kayong bumalik. Lord, ingatan niyo po ang bawat isa. Pagpalain niyo po sila. I speak promotion. I speak favor sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Magbukas kayo mga pintuan na magdadala sa kanila, Panginoon, sa mas maayos at mas masaya na buhay, Panginoon, kasama ang inyo pong presensya. Lord, inihiling ko nga po, ano man bumabagabag sa aming isipan, sabi sa inyong mga salita, the weapons of our warfare is spiritual for the pulling down of strongholds. At sa pangalan ng Panginoong Jesus, anuman pong pag-iisip na hindi kalooban ninyo, pinubunot namin ito sa pangalan ng Panginoong Jesus. And by your word, Lord, patuloy na makita sa aming Panginoon yung maturity hanggang sa makita sa buhay namin kayo, aming Panginoong Jesus. Salamat po sa inyo, Ama. Pinupuri namin kayo. Pag-iingat, pag-alakan, pag-ibig, aming dinideklara. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po sa bawat isa. Pinupuri ko po ang Panginoon sa pagkakataon na magamit muli sa lahat ng mga anak ng Diyos. God bless po. Ingat po sa araw na ito.